mukbang. Ngayon guys is family mukbang na naman tayo. Meron tayo, kakainin natin ngayon is stick ba? Pork stick with Sprite po siya. Sinabawan siya ng Sprite. Yun. Tapos meron tayong mango and may sauce tayo galing sa sabaw ng pork and kanin. Try natin kung maubos natin. And may Sprite tayo mamaya. Try nga. Ako kumain? Pre. Hindi ko pa nag-gusto. Gusto eh. Hindi na. Nagbibitig ang pagkain. Ano? Ano, mami mo? Mami na lang ako pre. Sige na yun. Lord, sana po. Kami. Maraming. Ingat. Salamat po. Amen. Yes, po kami Yes. Ay, namin. And guys, kain tayo. Go! Let's go. Ano na? Eat. Kain na. Bago kami kumain guys, ako magubos mo Ayaw ko. kumain. Yun mo yan? Isa. Palit tayo. Masarap dyan. Masarap yun. Ganda. Yan na lang sa'yo. Malaman nga yun yun. Tan. Tan. Okay. Ano mo? Ito ba? Ito, Swap na sabaw. pa. Kain na. Sasawan mo. Yan. Yung lambot eh. Ito. Kung may buhok mo kwan. Boy, Ano? midi. Nakakarami na ng kanin na naman. Wow. Maraming kanin. Wow. Maraming kanin ka na. Ang galaga. Hindi na kailangan ito. Saksaw. Bro. Na. Sabaw mo dyan. Sabi mo. Sasawtin. Hindi yun ang kwan. Lagay sa kanin. Sabaw. Sabaw. Kalo. At? Ay, mom. Tanga na. Ba? Ay, yes. Ay. Ako eh. Lasa. Nang sarap. Ay, mom. Gunang ikaw. Alam mo na. Wala na pang tulak pa. Tulak. Tulak mo lang sa pinto. Tulak ka lang natin. Ang dami dito kanin Kainin mo. Para sa mga galing ka. Kanin. Yan. Kanin ang talak mo. Talak. Talak na. Ang kahit tubig. Wala na. Tubig ka. Mga tingin ng pasyente mo, wala yung pabigan.
Wala din yan. Talaga. Ano ba yan, men? Ano yan? Lutaw. Lutaw. Tapa. Tuluan ng sa mo. Laming. Lipat ka nun! Lipat ka nun! Jesus. Sabi na sa orta mo. Bawa pa yan, ulam na. Buo pa Huwag ka lang nag-ulam. Sa ulam ka, ulam na lang. Dali lang, ang dali lang, di ba? Tapos sinabi sa sabaw lang, ulam na. Kainitin naman. Bakit ka kain? Ano na? Lamig pa. Mamamit ko paa. Naku, kubit! Tad na baka. Tad na. Bilang ko lang. Ito nga baba. Dito na ako. Dito na ako. Ayun na kumain ng kanin. Ito lang ang bubak. Paa. Pag ibuto kailangan mo. Pikpikin. Ako ito. Kami lang. Ilawo. Gamitin ko. Palagi ko naman ganyan. Pangalawa. Ano po? Ako pala yung gano'n ng gano'n, kaya naman papulibulang sa sakit. Yung, ano? Ulo ko sa biyahe. Kasi. Ayun, andun yung sweetness and sour. Doon yung one din, yung kubang lambot na. Yummy. Nakakagano ng kanin. Nagawa ng restaurant. Ganyan. Kaya nyo guys, magluto nito. Kung gusto nyo isang kadero nyo guys. Ito doon. Kulog. Sarap na ito. Ano natin? Ito. Dum. Dum. Akin pa. Ayun, sa'yo plastic oh. Sprite na mo sa loob. Meron to. Sprite yan. Ito. Ano na ito? Sprite. Sprite. Ubus ka ba? Ito mahal mo. Oh, isa pa daw. Yeah, ako nagpupos naman yan. Ako pasarang ito lang. Ano ito? Wala. Tapang mo ito akin.
kanin. Hmm. Nagmamalat tubig. Ito po man. Bakit ba? Alam ko ba kain lula mo? Ang dami pa. Ala! Tumatalsik na. Pag-umaga. Ito, makita. Uy, unahin mo na kaya yan. Alam mo na ang agawan. Ano sa akin? Ako talaga alawan. Kain doon na yan. Ano ba? Pantay na nga kayo. Huwag ko yung sulimamin niya. Ano ba? Uy! Ano ka? Go! Buti. Wah, kami mo. Lalabas na ang hiwagang pang o UTI. Wala. Ano? Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan guys, outro na ako kasi naman na siya. Gusto na daw niya matapos. Ayan guys, don't forget to subscribe, like, and comment, and share. Thank you so much, and God bless you all.